Guys, tara, may snack dito. Welcome back. So, ngayon, mag-snack ka na ngayon ang mga baby. Ayan. So, yung ating snack ito. Ano to? Atilay. So, snack time. Ngayon po, nagkakagulo na po ang aming pamilya. Dahil, ayan may nanliliparong na bata. Ayan So, ito ang munay. Tinapay ng punay. Ayan. So, yung mga participant po natin para sa snack na ito. Ayan po sila. Si Atilay. Atilay, mag-hi ka naman. Okay, kuan. Anastasia Iskasya, mag-hi ka. Yan, nag-hi isa lang. O, kuya, mag-hi ka naman, kuya. O, ayaw niya mag-hi. Tapos yung tumalikod, taga-Bigo po yan. Nakuhaan niya kanina ng mukha. Kayo, balikan nyo na lang yung video. Ayun, si nanay, para siyang mayordoma. So, our snack for today. Kuya, iduso mo dito yung, pagkatapos ito na bibigyan. At syempre, ito ang panalo, ang aming malaking bibi, nga isang higanti na bi. Ayan, siya ang panalo sa pagkain ng ispagut. Ano, bibi? Magsabi ka. Tilin, Teres, mag-hi ka. Jubu. Mag-hi you. Mag-hi ka, B. Yan. Nag-hi you. Ang aming bim-bamboo. Inay, pinggangad man ka di. Ang vlogger, nga wari pinggan. Ayan. Ang ganda-ganda talaga ni Anastasia Iskasya, ho. Ang mukha niya parang si Lola Ining. Ayan yung snack namin ngayon for this video. Nagluto po ako ng spaghetti. Es Mama God. Hindi pala ako, ano ba yan? Maghayayo ka, Jo. Maghayayo. Ayan, kami po dito na mga magtitito ang magkatabi-tabi dito sa upuan. Ayan, Yung aming bebe, naglulugaring na sa pagkain. Ilapit mo yung plato. Ilapit natin. Yung aming bebe, magaling na siyang manginain. Ayan. Tapos na pa akong kumain. So, maraming salamat po sa sponsor ng aming snack po ngayon. Ayan po yung mga participants ng ating Snack Bonanza 2023. Ito talaga ang matindi na bibi na to eh. Yo! Sige yo! Jeb that boo! Sige yo! Pikpak bug!